Habang nag-i-invest si stipend at mga estudyante, ayun naglalakot. Ito mong ginagawa natin ay pag-aalaala doon sa madaling na nakaraan ng martial law. And of course, hindi lang, it's not only about martial law, kasi yung kinakaharap ngayon ng ating sambayanan, ng ating pamahalaan, yung corruption, rampant na corruption na nangyayari. So, sa amin, gusto lang namin ipabatid na kami din dito sa Ilocos ay biktima ng malalang corruption na yan. May mga project dito na hanggang ngayon ay hindi pa natatapos. Hindi lang ito pagkondena doon sa mga corrupt officials, kundi ito ay pagsuporta doon sa nangyayaring investigation. Gusto namin ipapatid na hanggat walang napipilahan ng kaso, hanggat walang tawag ito, walang accountability na nangyayari, isang circus lang ang nangyayari sa Senate and Congress. So gusto namin ipapatid na sinusuportahan namin yung investigation at humihingi kami ng katarungan sa mga biktima ng corruption na ito. Father, this has been going on for a long time, no? Yung mga rallies po natin has been going on for a long time, mga protest po natin. How hopeful are we right now na may mangyayari na po ngayon, na magiginig na po yung gobyerno ngayon, Father? Well, we are still crossing our fingers na makikinig ang gobyerno dahil ito ay hindi lang sa Manila kundi nagkalat yung pagtitipon na ito upang ipapatid sa kanila yung hinaing ng taong bayan. So we are hopeful, no, na makikinig na ang pamahalaan. Sir, ano ba sir? According to Chief Rabang, meron daw silang permit. Yan yung permit nila ay September 15 or 14 if I'm not mistaken. Binigyan din po kami ng permit. Kaya lang, nagulat ako kaninang umaga kasi occupied yung Aurora Park. Ang ginawa namin, kasi ang plano talaga from the church, lalabas kami going to Aurora Park. Pero yun nga, meron na nauna. Hindi namin alam kung ano nangyari. Pero siguro kasalanan man ito ng city or nabigyan nilang permit. Pero kailangan namin lumabas at ipaalam sa lahat na kami din ay tumututol doon sa malawakang korupsyon na nangyayari. Ako si Father Randy Manicap, spokesperson ng Kaamuyo Tikapia from Iglesia Filipina Independiente.